fighter. Og Inday. Tandiri. Ya, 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 ya. Ja, ja. Hello mga kuya. Hi, big brothers. Tawagan po ninyo ang NN. Just call me NN. Taga Kalinan, Davao City. From Kalenan, Davao City. Kabalo mo kuya, You know, big brothers, idol gud ta mo ay. you're my idol again. It's very redundant, but that's true. Malingaw ko mamina sa iyong programang mga gapot sa kinabuhi. Stagnant of your life. Labi na gyud kung buntag sa'yo, samtang manilhig ko, unya, gabantay po sa tindahan sa akong iyaan. You know, to tell you honestly, early in the morning, I will always listen to your program. I'm here sometimes when I'm sweeping, and I'm in a Sierra store of my auntie. Yes, I always listen to your program. Ja, ja. Di 19 anyos pa ko, Dulanday. 19 years old. Sundok naman ako. Agay. Sundok naman ako yung gusto. Yeah. Sanay ka di. Ay. Naigugma ko sa unang higayon kay Patrick Neal. I'm in love for the first time. The name of the guy, Patrick Neal. Patrick Neal, kay murag yung glansang iyang ngipon. You know, Patrick Neal is like a concrete nails. This is very sharp and a sharpener. Nalingaw ko niya kay komedyante kayo. Very comedian, Dolanday. Bisan to nagwa si klarong trabaho, umagsingsag uban-uban siyang grupo nga Stars Crew. Despite of no job, no money, is always good to his friends, his group, Stars Crew group. Usahay magsaysayo na sila o kung wala, mangitag ubot. Magsig daladalag Stars Crew. Sometimes the group of my boyfriend is always dancing. Sometimes always riot here from there, anywhere. Always get and always the Stars Crew in his side is very sharp, very dangerous. Nagipuyo lang ko sa akong antises. I live in the house of my auntie says, Kung di siya ganahan kay Patrick Neal. and you're not gonna die. Auntie says is nothing to yes, that's true. Nagsugod ang tanan sa dihang. Nagkailami, ipalit siya og sampalok sa tindahan. All these things, this is the start of, the starting of, we buy one of the sampals of the store of my auntie says. Og dito na nagsugod ang cup nun sa akong And kinabuhi. this is the story of the stagnant
of my life. Okay, nene. Ang naitabo. And this is what happened. Ante, bahuan si Diri, oy. Ante, ang saman, ante. May pakiat. Pangabri na di as tindahan. Di mo na. Sa nang orasa, oh. Nabri na dito ako, Diri, ante. Nanilig na ko rin sa gawan. Oh, may. Asa man ka? Asa ka ba to, ante? Magluto ko pamahaw, eh. Ay, mayo ka lang, may ante. Magluto ka mahaw. Pre, ikaw, asi pa batlong di, ha? Ya, pagbantayan din nagtarong. Di magsiguan, ha? Di na ko nabiyan. Di, ha? Di na ko nabiyan yung imong tindahan, ante, para di mo lakaw, ha? Hindi mo ginatiagat, ha? Sa malit. Lagi, ante. Utro ko na pa niya kung ante mo. Kaya kung ante ba, napakya sa ganyan siya yung mga ex. Magsige na na yung minaana. Ingat ko na ko sa mga, ay. Saan na ilang lugar, trip? Di mamingawa, eh. Ano ito mga tipasit din, eh? Akong sabudan ni mga manok mo. Pangaon sa manok, luuyan ni mga manukan. Ayo. Ay! Lo! Si Patrick! Ay! Masamay mo nga, Trick! Alita ko sa palok, eh. Oh! Ilamang kabok! Masa mo ni siya? Mura mo ni siya galing. Masiga-siga, maling matali niya. Guba, maling ngipo na yung tahanan. Ay, Trek, nangutan lang ko ni mo ba? Nangutan lang ngipo ni mo, Trek. Sikaw sa palok, eh. Mauna na, Ron. Kadawat na lang si Kang sa palok, eh. Isa man. Ano yung gila-gila mo? Oh, nini. Ako, balong ko nga, Patrick Neil, mo pangalan kay. Pakitaan, biya takad rin yung sahay. Aga lang kong kan. Taas kayo ng pangalanan. Di ko ganahan na. Aga lang kong kan. Tangkay. Tangkay? Ah, sige. Tangkay, ha? Tangkay. Tangkay, laina na, oh. Kinagilas ko. Magtambay ko kayo. Grabe mo ba magtambling katulungan mo tuyag sa ibabaw mo? Ano, galingan ni mo mukha ni mo kayo, ay. Sa result na. Sa Mersol na siya? Ba't mo ka-inig na ako sa Mersol? Mistini siya sa ibabaw? Hala, ay. Mupagpag kami. Hala, galingan gini mo kayo, oy. Anang, kung saan na yung grupo kay? Stars Group. Stars Group. Uy, ayun siguro, madakpan gani mo diya. Nung ko, bakit? Ano kayo ka? Di mo ko tigsabay na. Kayo, oh? Di mo ko tigsabay na. Ano si Bustiban Ramay grabe kayo. Sige ko ba? Ano sa si Gustiban na ka lang? Karang mo, marang pirok-pirok. Kanang yung kauban niya ako ng kauban ni Dora. Kanang mula gina ka ng kauban niya kasi swiper. Ano ka na? Anak? Muna. Isa pa na kauban niyo diya nga sigaw mata. Kanan si... Lalaki? Ay. Ang sa nang orasa, nga? Pwede kong sayo, ha? Magatambay na kalindahan ako, ha? Ay. Yung sa kalimdahan ako, Eh. pagkakulya. Yan daw dati. Istorya niya ang antira niya, oh. Kung siya ka maayos adlaw karon walay maayo. Tingnan pa naman ito eh. Ikaw, pangit kay ka. Sige mo, ito na. Maayo noon, kay para nanihalin na mo tindahan diri. Harang kay ka. Nipalit ba na siya nanti ka ng kaning sampalok? Sampalok lang. Ano siya pa? Kabalo, aslumon ka ng nawang na... Sige, uli na. Lako. Ano mo kagatusilingan na mo si Ilbis? Magbalik. Nak magkainig kong auntie, no? Okay. At isa ko? Sige, Kai.
tabling. Ikaw. Galing nga gini mo kaya kay muna yung start kay ako sa una muna ako sa una tumapakam. Ako may ilani na pag naga ni mga ilani tricks ikaw rin bahala ka na mga pagkatawa. Kaya ko ba sa pagkatawa. Grabe, sige mo ba iba? Ay, sabi si Jojo nga Jo! Sabi ka na yung mata ni mo Jo! Sigawan hindi na matadaan Jo! Nabag ko kay Kambal ba? Kay Kambal? Kasi kambal ni mo! Marcel. Ayo. Jo, ako din ka lang. Ako sa pala akong role dito. Ang imong role dito, swipe, kuhan ka swipe ka lang, ikaw may mo, pag ka lang magdulat ikaw may mo sayo ng, kuhan nga dugi. Kana, fight sila ka na sayo ng dugi ba? Dugi na, dugi na. Kana ha. Ako rin, hindi ko bino mo sa dugi rin. Ikaw, kaya ka nang wala ka pagkatawa lang ka, ikaw ay pagkatawa mo lang. Kana, sayo ta dugi ta dugi. Fresh like Kana. Anak, inalasaw na katong nanayaming kwansyo mo. Kana. Tabling kay. Tabling kay. Okay. Galing yung tangkay, ay! Ano ba yung nananig si Kabibs ba? Galing yung chicks Sabi diyan ba? at sa'yo pag-uyap niyo mo kayo, puti-puti man na nangyabang ka. Uyab na mo na kay? Loy. Liga rin ay. Hayin. Salamat na siya kay Dinaiski ba? Hayin. Ay, kay! Nagtambling kay! Tukod nila kay! Nagtambling ko niya ito kabili eh. Galingan yung tangkay, ay! Galing ka, hindi mo pa Loy. Ang ginagay. Huwag ka lang kalabayan na makuha ang ginani mo. Paghawak mo din, sige mo practice na nga kung tukaran sa bakay mo. Kapag mo din kung kaso, kung din banda. Kaya, surilo. Stiktuan mo, tiguan nga ka, oy. Ay, ikaw siya kang mata, lugitan ko na rin mo ko na Julian. Ayolo. Dahil baliktag. Ano ito sandawa lang naman Ba't practice. tayo naman kayo, no? Lagi na ba ito sa dawa? Ba't yung laki na in mo? Mapatsok kong in mo. Ay, dito tayo lang, Jojo. Kuha mo isog kaya. Ang sama mo, hawa mo di pang tigpason sa mga samurai, pildi mo ko sa nagtundi mo ko. Ano natatatalan? Ano ba kayo kong ipusta, ha? Ay, tiguan ka na yung wapildi ka rin ka. Ayaw mo damay-damayan, no? Bitaw, buhangan ka. Ang sa paghawa mo, bigyan naman ko kasi natundi ako ang ipustahan. Kasi ano mo? Kasi man. Labayon ka kang bato. Tara na. Malabay kang bato. Ito tingin daw na may story. Pili lang. Palabay kang bato. Labayon ka kang bato. Ang sabi ng libong ko na, asa man ako, palabay ko ba ito? Labayon ko ba ito? Asa may di kayo sakit, ala? Salamat. Ito, asa may sakit? Labayon ko ba ito? Palabay ko ba ito? Kamu, asa yung gusto? Fresh like Inen, Ay, ikaw si bala ng tindahan ha. Mulakaw sa ko, mag-groceries ako pa sa tindahan atong gamay. May dalang pandungan. sige, antige. Magdula sa ko rin motocross. Ay, mata na ko. Sige. Bidahon ako ni siya sa kwan bukid eh. Oy, tangkay. Grabe tangkay mong babakapte mo na yung istorya, oy. May pisa, grabe abs di mo, hindi gagmay. Ang imong abs ba kahit kasusiyog, mani, mano nga kitapok-tapok ba? Ay, Isang lawal. Ay, nalagi ka. siya nung shirt ini.
Sulti ang kay kakain. Sa mandi ay maulaw sa tanim mo nagay. Uy. Sa may atuan, laag lagi ka. Kita mo rin mong antin sa kay motor mo baba yung tagkuhan ba? Dado ba, mangumpra to no? Oh, makumpra daw siya. Anong bisita taga diri sa panglingaw pa rin yung tindahan? Mau ba kanara day mong ang tuyo day? Sim lakaw na lang ko eh. Wala ka isulti? Wala man. Mau ba? Diyan lang ka ha. Asa damihan na ba? Ano yung lakaw mo itong kalit? Sige, natulala ko siya dun eh. Bantay lang juga kaning fluorescent. Bukon ko ng fluorescent niya. Gahi adik. Kuhaan ko ng bilduan ni. Balik ako dito. Ay, wala isulti sa kuha kay? Wala man. Sure ka? Wala lagi. Kita kaning buwag nga. Buwag ka fluorescent? Imo lagi nang gikumot na gina mo. Pag di ka musulti sa kuha, huwag kayo isulti, kumuton ko ni. Labay kayo ni Kay. So, huwag kayo isulti ako. Di biya ka kayo gwapo, pero sulti yan takap. Sige. Saman, nag-isulti wala. Hubag! Nakagusto ko nimo. Naaram na istorya. Di, humali. Nakagusto ko nimo yun. Ako nakagusto mo sa mo. Kisa kubi. Maulaw. Kis, tayo ta kay uyab naman ta. Maulaw ko yun. Maulaw ka, maot. Mo lang mga pila na kakatoy na dalaan mo lang. Maot kayo, mauwa pa ka dito. Gusto ba? Isa pa. Lami ka mo kiss kayo, uy. Lami mo kiss ng kuwan katagog ngipo, no? Ano tang Ruby ka to na ipatarong imong ipon ha? Pag may kwarta ta. Kasi ito sa sunod ta, kaya wala man akong auntie. Hindi ko madlok ko. Kasi ito ko mang kanala, usapan lang tiban good. Ay, madlok lagi ko lagi. Ay, tara, ato dito, tara pa. Saan, di ka ba? Kumuto ko ng bildoron. Sige. Kanaba. Naaram na yung istoryahan di ay. Tangkay ba yun? Bad-trip kayo ba? Tangkay kimabot mo? Langayan mo kayo matagin. Ay! Nasasay ba? Ligog ko kay Budia. Nilalabi bang sa balo. Pindihan naman yung ko sa natunyo naman yung ko. Mabalos yung ko. Mabalos ko, bawin ko. Hinibra ko. Ako sa baso ko siya. Nilalabi ha? Sa matiguan nga niya. Ay, naku, sige ka sa kuya. Ay, mas tangkay. Karon ramang kakay ng Tani ay. Mustim, sorry kay Mustim kay. Sabay, sabay si In-In kay. Magaling, karaguyap ni Tangkay yun. Karaguyap ni mo kayo. Wala man ang matsat ni. Ay, Tangkay mo na yung buguyap. Blow in the dark mo kaya na ibutan na mo gikit mo ang magbay. Ang gana ko kung kabilidad at ang batang pa ko ba. Ako mga iskay nga uya ba? Layo na kasi mong uya ba? Ila di ba? Ako dyan sabi ko kukuyap sa una. Rob, di ba mag-apel sa mga sayaw lang? Ano magsige mga... Among rapong, ano mapil-apil mga kalaw? Ay, ako aman ang luna diya. Pawaon ta mo. Ang pagsayaw, pag-istorya na higda. Usay gusto ninyo, baktambigan ta mo diya. Ha? Sira na. Baktambigan ko, soko din ako ito magdidig, ha? Lo, nasyat mo na lang mga
kang lo. Peke na kapsula. Ano na lang yun inalo? Same end eh. Ay, maulog sa tanay. Hey, sulfur ba eh? Hey, Mika. Si Tiban. Gusto mo na pagsugot na si Tanggay, Mika, nga maot magkain na, nipis mo kinaglawas. Kita isa sa kong video itong nang bato ba? I love you rin kaysa sa kuha. Ano ay kuala ni Patrick Nail God kay kuan kayo kuan ang hinhinon kaayo. Hininon kay kanto na dito ka pag kuan ka pag flight na sa Bangladesh. Mag-flight tayo pasagay kay mag-flight na na. Kung busagan na ni natin rin. Lingkod sa kami, practice kami ha. Sige. Alam, balikan hindi usap kayo. Ay, kay. Alam, kay. Ote, muntis ko. Buntis ka, kisa mo na ha? Nagsama ba na kain katungkol si Juan, Patrick Nel? Diyos ko! Katutawanan na pag imog... O, makakita, lain na nga maayog na akong pa. May lain mong suri-suri ng tindahan. Mawala mag ito, walang alang. Mawala ito yung malagit. Mawala ito yung mauyab. Kung wala pala yung mga salingan mo, ano yun dire? Mawala naman ako mauyab. May lain yun. Ganun ka to pa man. Naginuton kitog na ang tawhan na to. Ikaw ganito pag mapagkagay kasi mo mga eggs gani. Ayaw na kung damay-damay ate. Mas lalit pa matay mo uyab mo yung tao eh. Alam nga, Tanawa ko nagkwento. Tanawa po kayo mo tindahan so kayo kasi may mo palit dire nga katuro may kasi pamalit alang ato sa palok diya. Yan saan man na to na? Huwag man trabaho ng tawhanan na. Ha? Buhay magkailang ko mga lubod si Bindot eh. Anya, asa naman to? Asa naman siya, ha? Nagpakita, diri wala. Wow, kabalote. Kung ata tumutahan to. Pero kung pumalik na lang ito. Index na ko kay di man mo reply. Muna. Now, ato, di pagit maagwanta, di pagit manhi. Sabi ka pati ay. Ay, pagkailan natin. Hoy, Tagay! Naningita sa gawas. Mong Kay, asawa. kasi dito kay. Style ni nga. Dito ka tarap. Inin? Kay. Kay, nagkukaisulti ni mo, Kay. Bundes ko, Kay. Bundes ko, Kay. Klaro man. Dako naman kayo. Nanganakay naman ikaw. Oo, ano kayo magkakapagkita na ako. Wala, usa naman eh. Ganun. Sabi ako pang kuno na eh. Lagalis ka ni si Diban. Di ba na mahilig ko para sa ko. Hilig mo ni kay mga iske. Kanaato na iske. Ay, kasi Jojo, kung hilag ba rin tawagan, awayo na siya ko yan sa cellphone lang. Kabalo ka? Nga ako kung gisoritoriyahan si baby, ginalago, baby. Dili sa ka mo gawas, baby, ha? Kay, watan sa si papa ni mo, baby. Kaya wa pa si daddy mo, abot. Yan ang kagawas na, baby, pag mo gawas na si daddy. Kung na nga, lugay ka din sa ligawan. Gusto mo na ikot sa mong doktor day. Kung na, anytime na ako magkuhan, anytime na ako magawas ng mga anak. Pero, ako man ang ginasistorya si baby nga. Baby, di sa ka magawas, baby, ha? Kay, wala pa man si daddy. Bukan mo si daddy. O kuhan, pag nana si daddy, di na ka magawas, baby, ha? Kabalo ka. Hapit mo gusto na ako maghikog ba, pero naluoy mo ko sa bata, uy. Muna, kasagi sa istoryahan niya. Baby, agwanta lang ko sa baby, ay lang sa gawas. Pabuta lang sa, diyan lang kagawas, o maabot na si daddy.
Kaya ginako yun. Kaya tagal ako, nagsigira kang paharuhay niya. Ako dire, kung saan naman ko, kamalumang ka? Nga, nakialmig ipo-ipo? Ha? Ikaw, kanalay ka sa samal? Ha? Galing-uligaw ka nito kauban na nila ni Tiban? Siya, kumanuban ng Tiban, yun ba? Grabe tayo, giungo na ko dire kay buntis ko. Ikaw dito sa inyo, nagsigira nyo kang palami dito. Giungo ko dire, pero ikaw dito mo, na po kailangan giungo. Nasalpo na siya. Ano yung cellphone na? Nag-text mo si Kuano, Sir Didoy, oh. Uy, asa na lang kayo si Sir Didoy, hindi mo? Sir Carlo, ang minami, sumutawag si Sir Carlo. Ano? I love you si Sir Carlo, ni mo. Ano sa si Carlo? Gaya-gaon yung gini si Sir Carlo ba? Mauna! Tara kayo mo cellphone, be. Sir Carlo, manitanan. Ako, si Patrick Neil or Tangkay, natimanon ko niya sa akong pagpanganak. Pagtugradi ay, kada na mo text poros na lang Sir Carlo. Sir Carlo. Kaya tananding nakapunbok siya. Sir Carlo din pangalan. Marami yung kayo ng Tangkay, marami ba yung gwapo. Niwan ng agi. Salamat kayo. Talanday. More power to your program. Inyong suwat magtatampo.